Hi guys! Welcome to my channel! So, mag-vlog ako ngayon. I am going to cook again yung na-harvest kong mga broad beans. Ayan. Tapos, lalagyan ko ng ano ba to? Vegetarian bacon. Ayan. Tapos, may kasamang sibuyas, bawang, at magluluto din ako nitong kale. Oh, nag-ano yung aking glass. Ayan. Tapos, magsasaing ako ng rice. Ay, nagkalat. Ayan guys, so kamatis. Madali ang pagsasaing. Okay, ang uunahin ko muna ay rice. Diba? Diba anak? What? Say hello. Hello, say hi. Hello. Oh my god. To my mom's vlog. Hello vlog. Say hello, my mom's. Hello to my mom's. My mom's vlog. Put your face like hello. So, guys, pakita ko, magsasaing muna ako. Mabilis. Bigas. Ayan. Sasaing muna. Cook the rice. Para ano, tag dito. Para pag nagigisa tayo, naluluto yung bigas natin. Di ba ganyan muna? Di ba ganun naman tayo? Luto muna ng rice. First of all. Yun na tatlong hugas. Tatlong banlaw na bigas. O hanggang maging clear ang tubig. Pa-clear ng tubig. So ganito po ang magluto ang mga Pilipino ng rice. Hinuhugasan ang rice ng tatlong hugas. O may dito. Okay na lang. Tapos, gagamitin ang middle finger. Ayan, pangsukat. Pangsukat ng rice. So, kung gaano kadami ang rice, kung gaano kataas ang rice po, ganun kataas din ng tubig. So, gamitin natin ang middle finger. Ayan. Oh, tamang-tama lang. Oh. Tamang-tama lang ang sukat ng bigas at tubig. So, guys, eto ang aking mint. So, mamimitas ako. Lagay lang natin sa pangbudbud. Malago ang aking mint. So, ano natin siya, mamitas tayo. Ayan, pitasin natin ito. Pang decorate. Ayan, guys. So, guys, mag-start na tayo. Chop. Ito yung i-chop ko. Ito siya, bacon. Para siyang para po siyang plastic. Tingnan nyo. Ayan. Plant-based. Ano po to? Vegetarian bacon. Meat-free bacon rashers. So, wala po siyang meat. So, chachap ko na po siya. Tapos, as usual, itong ating beans, broad beans. Onions. At garlic. So, syempre, papakuluan ang ating para lambot siya. Ayan. So, yung kale, ayan o, tapos na. Luto na yung kale. And the rice. The rice is now boiling. Boil na yung rice. Actually, nagbo-boil na. Nagbo-boil na yung rice. Ako pag medyo malapit na siyang mag-boil, hinahalo ko lang po siya. Okay, ito natin. So, kayatin lang natin siya.
Just roughly chopped bacon. Idadagdag ko na rin itong aking pepper kasi nakita ko sa fridge may leftover pala kaming peppers. So, ang gagawin ko, idadagdag ko na rin siyang dito sa broadbeans. The more the merrier, diba? Kaya ano lang to, invento. Recipe na in-invento. Halo-halo na. Halo-halong sahog, guys. So, guys, let's start. And the kawali. Actually, gagamitin ko ang organic virgin coconut oil. Gagamitan ko siya ng coconut oil. So, isa na ano to. Much healthy. Damigan na. Ayan guys, mainit na ang kawali. So, lagyan na natin ang onions. What's your head? What's your face? This vegetarian. Yeah. Next, ito na natin yung itong vegetarian bacon.
some pepper. So guys, kasi marami po akong mint leaves sa garden. Kaya lalagyan ko po siya ng mint sa ibabaw. Tatagtarin lang natin siya. So, let's put some mint on the top. Ayan guys. Done na po siya. So ayan guys, tapos na. Ayan natin ng mint leaves decoration. Ayan. So, this is only my own recipe. Walang ibang recipe Ano ko lang, inventong recipe ko lang po to guys. So, ayan. Ito, rice with my mint from my garden. Ayan guys. Plain rice, kale, at itong ating broad beans from the from my garden, and vegetarian bacon and tomatoes from the shop. Yung tomato ko, meron po akong tomato plant at nasa masarap. Pwede rin natin lagyan ng toyo. Very nice. My mint from the garden. Kain po tayo. Hello, James! Look! Very good. Bye. Thank you for watching.